Mga idol at kabayan, ito ang balitang dapat niyong malaman. Isang grupo ng mga barko mula sa People's Liberation Army Navy ay naglayag at pumasok sa Exclusive Economic Zone ng Alaska na nasasakupan ng Estados Unidos. Yay! China, naghahanap talaga ng gulo? Ang mouthpiece ng China ay tuwang-tuwa dahil sa ginawa ng People's Liberation Army Navy, pero binara ito agad ng US Navy. At ayon sa US Navy, mahalaga ang paglalayag ng mga barko ng iba't ibang mga bansa sa international waters basta't naaayon ito sa batas international. Pero iba ang pag-uugali ng People's Republic of China kapag may ibang bansa na pumasok sa international waters ng South China Sea. Naku, butata, ano-ano mga barko ba ang ipinadala ng China sa Exclusive Economic Zone na sakop ng Amerika? Alamin, ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Isang armada ng 4 na barko mula sa People's Liberation Army Navy ng China ang kamakailan ang nakuhanan ng litrato na naglalakbay patungo sa isang US Exclusive Economic Zone malapit sa Aleut Island ng Alaska ayon sa US Coast Guard. Dumating ang hakbang habang patuloy na pinaprotesta ng China ang pagdaan ng US Navy at mga kalyadong barko sa pamamagitan ng pinag-aagawang mga daanan sa dagat ng South China Sea. Ang paglalayag ng mga barko ng China ay isiniwalat ng website ng Defense Visual Information Distribution Service ng militar ng Estados Unidos. Ang isang defense website ng Estados Unidos na The Drive ay nagulat na ang mga imahe ay nakuha sa pagitan ng ika-29 hanggang ika-30 ng Agosto taong kasalukuyan. Ngunit inilabas kamakailan lamang ng Defense Visual Information Distribution Service ng gobyerno ng Estados Unidos. Ang People's Liberation Army Navy Task Force ay kasama ang isang guided missile cruiser, isang guided missile destroyer, isang general intelligence vessel at isang auxiliary vessel ayon sa original na caption na ibinigay ng website ng Department of Defense. Ayon sa The Drive, ang media na pagmamay-ari ng Estado ng China ay iniulat na ang 4 na barko ay maaaring bahagi ng isang flotilla na dumaan sa silangan mula sa Soya Strait noong ika-24 ng Agosto. Ang Japan Maritime Self-Defense Force ay kinilala ang 4 na barko tulad ng Tai-55 destroyer na Nanchang, ang Tai-52D destroyer na Guiyang, isang supply ship na Type 903A na may hull number na 903 at isang surveillance ship na may hull number na 799. Ang Tai-55 ay naiuuri bilang isang cruiser ng US Navy. Ang uri ng mga barko ng Tai-55 ay ang pinaka-advanced na pang-ibabaw na warship ng China hanggang ngayon, na may isang sopistikadong radar system na may kakayang patamaan ang multi-port target tulad ng surface-to-air, anti-ship at land attack missiles. Ayon sa mga sumusubaybay sa galaw ng mga barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy, dumaan ito sa Taiwan Strait noong ika-22 ng Agosto, ika-24 ng Agosto sa pagitan ng Japan at South Korea, at umabot ito sa Alaska region na Exclusive Economic Zone ng Amerika, at agad itong namataan at in-escort ng US Coast Guard cutter na Bertholf hanggang ika-29 ng Agosto taong kasalukuyan. Samantala, ayon naman sa mouthpiece ng China, ito ngayon ay magbibigay ng pagkagambala para sa Amerika dahil naaabot na ng mga barkong pandigma ng China ang bakuran ng Estados Unidos. Pero nilinaw ng US Coast Guard na ang mga barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy ay pumasok sa Exclusive Economic Zone ng Alaska na sakop ng Amerika, at walang mga barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy ang nakapasok sa US territorial waters. Hindi ito ang kauna-unahang nangyari na nakita ang mga barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy sa Exclusive Economic Zone ng Alaska. Sa katunayan, noong taong 2015 nang bumisita si Obama sa Alaska, naglayag ang 5 barkong pandigma ng China sa Bering Sea ng Alaska. Ayon sa Estados Unidos, nirerespeto nito ang pag-operate ng mga barkong pandigma ng iba't ibang bansa sa international waters nang naaayon sa batas international. Tuwang-tuwa naman ang mouthpiece ng China sa Twitter sa ginawa ng People's Liberation Army Navy, pero binara ito agad ng US Navy na sinasabi na ang freedom of navigation operation ng iba't ibang bansa sa international waters ay mahalaga, lalong-lalo na sa South China Sea dahil 1/3 ng global maritime trade ang dumadaan dito taon-taon. Dagdag pa dito, sinabi ng US Navy na ang pag-uugali ng People's Republic of China ay naiiba sa Estados Unidos pagdating sa international na batas, lalong-lalo na sa free and open Indo-Pacific. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.